bésame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más me convierta en rayos. Y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más crecemos en número, en solo un trueno de horizontes. Seremos miles. Y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más allá, a través de la gran oscuridad. me in the face.
ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at kasama nyo na naman ang pinagalitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo Madrid Nation! Halo sa ating lahat. At syempre kung nababasa nyo ang ating caption ngayon, sino kaya kay Bimbi at Ruby ang nagbabalik? Ating kamustahin yan. At syempre isa lang siya. Isa pa lang ang bumabalik ngayon. Medyo ayan. Okay, so guys, huwag nyo kalilimutang i-like at i-share ang ating live ngayon para magkaroon tayo ng special prizes. At binabati ko ang ating mga early birds dyan. Halo sa inyo lahat. Ayan. Today is Tuesday at syempre ang bilis ng araw dahil ngayong araw 400 pesos na ang ating pot money. At speaking of kung sino nga bang nagbabalik sa aking mga kasama, meron tayong mga kasama. Yes, yan. Live yan from Pangasinan. Charot. Live tayo ngayon. She's from Pangasinan. Ayan, isa na ng mga magandang dalaga ito. At syempre, marami na namang tututok. Dahil ito, may video kami nito before. Check nyo na lang kung anong video ito sa Madrid, Philippines, Pangasinan. Ayan, sa Cebu meron din kami Madrid, Philippines, Cebu. Sa Davao, Madrid, Philippines, Davao. Dito sa Makati, pakilike ang aming page, Madrid, Philippines. Ayan, so sino nga ba nagbabalik? Halo sa ating mga almosalers. Christine Serrato de Artanya, Victor Timbang, sino pa ang mga nanonood dyan? Zenith Gadula, John Soriano, Christine Joy Serrato, halo daw. Ayan, si Victor Timbang, ang aga nating classmate. Wala pa mga teachers natin. Wow, teachers na pala kami ngayon. Yes, parang Stranger Things ang background music. Ayan. So, comment lang guys and do not forget to react. Live and like and love react. Ayan. So, kamustahin na natin ngayon ang ating guwapong Kengkoy. Let's all again welcome Ruby! Ayan yung mic mo. Hello. Ay, camera mo. Yan. Okay na? Ayan. Hi, Ruby! Ganyan? Hi, Okay. Ruby. Hello, Kamusta hello. ka? Kamusta? Okay naman, pero yung lugar namin hindi pa. Pumasok na ako kasi wala na tayong pera. Bakit? Yan. At dun sa mga taga sa amin dyan, mag-ingat kayo. Lalo na sa taga Batangas. Ingat kayo Uy, dyan. nag-love si Bin mo. Yan, hello. Teka lang, mamaya na yan. Save the best for last daw. Sabi nga. Ay. Ayan, binabati ko si D'Artagnan, Victor Timbang, Christine Joy Serrato, Ashel Centino, kay Zenith Gatula. Parang Stranger Things ang music. Kasasabi mo lang sa akin, ni-night mo pa. Ayan, kay Love. Hello. Kay Bin. Ayan, kay Jana Gabika. Siyempre naman, Ano? pogi talaga sabi. Sinasabi. Siyempre, pogi-pogi yan. Wala akong nakikitang Wala pogi ba? ka. Ako lang atang makakita nun. Okay? Parang- Ipakilala mo na. Oh, ba't parang wait lang. Parang ang tamlay mo. Siyempre, natutrauma pa rin. Ang dami mong arte. Sige na, yan. Yan, galing-galing Ano ng Zenith eh. Oh. Ang galing-galing talaga ng Zenith. Si Rupo. Sino yung Rupo na yan? Sino si Rupo? Yeah, welcome back, Ruby, sabi ni Junel. Ayan, hi Junel. Ayan. Ano na? Okay. Gusto natin magsalita nito, hindi na mapakali. Uy, yung headroom mo masyadong malaki. Hindi, mahaba kasi yung buhok eh. Ayan, so gusto natin magsalita ng ating ano. Eto kasi, nung bumisita ako sa Pangasinan, akala ko sila yung ipaprank ko, pero it turns out, ako yung prank ng mga taga-Pangasinan. Ayan, so kakamustahin natin siya ngayon. So ito, napakasungit ito. Minalditahan niya ako nung sa prank niya. Ito na ang ating dakilang maldita. Charot. Ang ating dakilang prankster from Pangasinan. Let's all welcome Marie! Uy, magdadal ka, Marie. Ayan. Halo, Halo, Madrid Nation!
Hello A-Marie. So, kamusta ka? Ilang months ka na sa company? Okay, so 5 months na po ako sa company. Ayan. So, from Pangasinan ka. Yes, and na-rotate ako dito sa Makati for 3 months. Ay, hindi totoo yung 3 months. Ayan. So, bumati ka naman, A-Marie. Bumati ka, A-Marie. Ay, yes! Bumati ka sa mga relatives mo. Oh, pero magaling yan magmadita. Grabe, nakakatakot. Ba't bumati ka? Hi, binabati ko po yung mga taga Pangasinan. Hello. Oh, yung banda nyo. And Triggered Band, miss ko na kayo. Oo, nakanta siya. I-sample Singer siya naman eh. dyan. Oh, sample Ba- daw. baka Ayan. naman. Sample ka kahit isang Acapella, line lang. acapella. Oo, dali. Anong gusto nyong kanta? Mag-request kayo, guys. Lakas! Kaya ka. Sana all my love talaga. Ano na? Sa'yo na may sabi? Sabi ni Well Dear done, Tanya. Tanyan. Oh, kanta ka na. Sasabayan ka ni Rupert. Ano mo, kumakanta yan si Dali, Ruby dali, dali, eh. oh, dali, oh. Oh, Ayan, kan- buwan daw, sabi. Buwan daw, buwan. Yung buwan challenge. Game, magpatagta Sa nga ilalim niya. ng Game. puting ilaw. Hop! Ayan na. Ayan na. Kanta na kayo dalawa. Lak-lak daw, sabi ni Jana Gabiga. Lak-lak. Oh, sige na, sample na para mag-start na tayo. Game. 5, 4, 3, 2, 1. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Wow! Naiyak ako doon. Okay. Eng. Ganda mo sa paningin. Wow! Sana all maganda yung boses. Hanggang doon lang ba? Ayan. Chorus. Teka na. Yung ano, sa ilalim, ganon. Taas naman nun. Oh, sige na, ginusto mo Okay. yan. And 5, 4, Jan. Sa ilalim ng puting ilaw. Wow! Okay. Play mo na, tama na. May kilabutan na tayo. Kinilabutan ako doon. Okay, so. Hindi talaga ako kakanta, huwag kang mag-alala. Basa-basa ka sa lamin. Okay, Rupert, ano ang ating unang game? Ilabas na Yan. natin. Ang unang game natin ay Hangin! Ay, may comment daw. May mga comment. Ayan. Delete sa akin. Uy, ang galing daw ni Marie. Oh. Pag Pangasinense talaga magaling sa kantahan. Ikaw ba, Diartanyan? Kumakanta Uy, ka ba? kumakanta siya. Ang ganda Oo nga, ng ano? voice niya, no? Kumakanta pala yan. Oo, ano yung kinanta niya? Panalo! Sabi ni Bin, wow, ang galing. Mas magaling pa rin ako, tandaan mo yan. Okay, sige na. Ilabas na Game natin. na. Ang ating first game. Yan ang Emery. Ano ang ating first game? So, yung first game po natin is tinatawag na Hangman. Ayan, hangman! Ayan. Baka Ayan. mag-request yung girlfriend ko ng kanta. Oh, Hindi- may magkantahan tayo. Sana lang ako nagkakanta. Sa amin lang. Oh, yan agad. Pipili kailangan kasi nilang pumili. Marisit, anong gusto nila? Easy, medium, or hard. So, paramihan sila ng masasabi. So, Yes. ayan, may sagot na si Christine Serrato. Medium daw. Ayan, sabi ni Cindy, Lerak, miss you guys. Ayan, nami-miss na I kayo. miss you, Cindy. Oh. Cindy, nami-miss ka na raw ni Kelvin. Iniwan si Kelvin. Iniwan mo raw siya ng duguan at sugatan. Okay na guys, mamili na kayo kung ano. May sa akin. May nagsabi ng Ano na? medium. Sabi ni Medium. Christine. Ayan, ni medium. Jana, Maraming medium. May medium mo na yan. Yan. Parang akala ko ba madaldal tong katabi ko. Nahihiya siya. Uy, magdaldal ka. Joke lang. Ano yun? May Ayan, sabi so ni Cindy, medium. ah, Ano ang ating gagi. category? Ang category natin ay Sports. Sports. Ano ba yung mga alam mo sports? E-Marie. Basketball. Yan, mahilig ata ito mag-basketball. Patay tayo dyan. Mahilig siya mag-basketball. Ako ang alam kong sports ay ano, praying. Anong praying? Ay, praying. Kala ko praying na P-R-E-Y. F. Ang ating kailangan, guys, dalawa lang ang mapuputok niyang lobo dito, okay? So, kapag pangatlo na, goodbye pot money na. Kasi kung dalawa na yung napaputok niyong lobo, kailangan wala na kayong mapaputok na lobo para makuha ang ating pot money worth of how much na yan, E-Marie? 400 pesos. At tahimik Mahal-mahal na po mo. ng ating ano, pot money. Sana Batiin mo sila, ako rin. May Manuel. naglalagay na sila ng letter. Oh, yan. Sabi ni ano, Go. ni Diartanyan at ni Hamir.
Hamir. Samir, letter silent S yun eh. Letter A. A. Siyempre tayo Tagalog ngayon. English na, di ba? Apple. Apple. Di ba wala mang A, apple, no? A, elephant. Elephant. Ayan, sabi ni Bin. Bin. Ni Bin. Wala pa lang ipalyeto to. Lalagyan ko pa lang. Hi, yes. Yan, mga ganun yung Ano banata. yung banata? Sabi ni Bin, letter E daw. Letter? E. May sagot na sila, WrestleMania. Wala iya. Is not E. Hindi siya WrestleMania. Escalator. Sabi ni Janelle, snowboarding. Snowboarding. Hoy, pwede. Mag-comment muna kayo ng mga letters. Sabi ni Jana Gabica, letter B daw. B. Letter B. B. Ay, feeling ko may laban. Sino yung nag-snowboarding? Hindi. Parang Si snowboarding Janelle. nga. Oo, parang Ay, di snowboarding. basahin na natin yung mga sinabi nila. Sabi ni Comments. Victor at ni Samir, letter S daw. Letter S. Pwede S. rin skate. Pwede rin skate. Pwede rin snow. Yan. Skateboarding. Ano pa? Sabi ni Christine. Sabi ni Jana Gabica, cockfighting. Iba ka talaga Jana eh, no? Kung ano mga pinaglalaban mo, nagsasabong ka eh. Sabi ni ano? Junior snowboarding, cockle Bakit parang- bones, consequences, skateboarding, snowboarding. Bye-bye na, hindi ako makakapanood at makakalaro ngayon. Tambak ng gawain eh. Bye, see you ko. Imarie, basahin mo Grabe yung naman si comment ni Mr. Jomar. Jomar. Christine. Ano sabi niya? Basahin mo. Sabi ni Mr. Jomar Solomon, bakit si Imari ang guest nyo? Wala na bang iba? Grabe naman kayo. Sige, alis na ako. Ayan, feeling ko snowboarding nga. Sino naman Yan mo nga nandiyan? yung yung N. Si Janelle. Ay! Letter O. Ayun na naman si Ruby. Sabi ni DR Tanyan. Ano bang ginagawa ko sa'yo, DR Tanyan? Charing, sabi ni Yan. Jomar. Ano, sige, Letter i-spell nyo na. W. W. Snowboarding. Letter R. Letter D. Letter D. Letter I. E. Letter G. N. G. And congratulations to Janelle. Kamusta ka naman? Okay, Congrats. mamili na kayo guys kung ano ang sunod nating category. Yes, pili na kayo. Ikaw, Marie, kung tatanungin ka, easy, medium, or hard? Siyempre, doon ako sa hard. Lahat naman nata kayo Ibang klase hard. to si Daniela, naka-red. Daniela? Daniela, Ano? Daniela, ikaw ba yan? Doon tayo sa hard. Palaban tayo eh. Yan. Ah. Bigyan mo nga ito ng punang lipstick. Daniela. Hard naman yan. Sabi nila, hard naman. O, di hard natin. Gusto, pagbigyan natin itong Hard guest naman natin. daw. Minsan lang naman ito Sige, mag-guest. sige. Yan, hard. Ayan. Ikaw ba, kung ikaw papapiliin, ano bang letter ang gusto mo? Great vocabulary word. Ito, Try natin papiliin dyan. ko muna itong letter. Kung ano bang gusto nitong letter. Ah, sige. Okay. Letter I. Letter daw, I. Master Sen. Yung pin-pin. Sabi ng ating guest. Letter I. Teka lang, Ano yung teka lang. Great. Binabati ko pala si Andy Montilla. Sabi niya kanina, batiin ko raw siya. Tsaka bigyan ko raw siya ng magandang advice. Galing na naman sa Advice? trabaho mo. Yan. Ah. Ayan si Galing mo. Samir. Sana makakuha ka ng limpak-limpak na ginto mamaya. Yes. Sabi ni Samir, ni Jana, letter A. Letter A daw. Aba, may I. Magaling pala to si ano eh. Oo. Ayan, Marie, basahin mo yung comments. Si ano, ni si Bean. You Do Not yan eh. You Do Not. Small liar. Small pay. Sabi ni Bean, letter E. Letter E. Letter E. Lumamig na yung Yan. kape ko. Hindi ko pa naiinom. Guys, Yabo. great vocabulary. Sige, letters pa. Patingin niya yan. Pagmamayabang Sabi ko lang ni yung Samir. pinagmamayabang mo. Letter Pagmamayabang N. natin yung pinagmamayabang mo. Match ako eh. Letter? N. Sabi ni Teka John, lang. May nanonood. Hello, Kuya Rainiel Barleta. Kamusta ka na? Pikat. Yan. Nabubunyag ng aking pagkasikat sa mga Pikat. family. Ha? Pikat. Okay, so, ano yung Marie? Yung ayan, sabi ni Joanne, letter S. Letter S. Letter S daw. Hello. Ah, Nanonood Wala, kayo. letter Opo. S. So, ilan na
Lobo. Ano ba yun? Yan pa lamang, Kaya di ba? wala. Yan Inhalation. Elephant? Coalition daw. O yan na, marami ng comment. Basahin nyo. ni Marie. Espanyol daw, sabi. Sabi ni... Coalition. Sabi ni Junel ay letter F daw. Meron namang F. Letter? F. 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 Ay, wala. Dalawa na. Ang lobong naputok. Ala! Ay, tatlo na Sabi daw. ni Wala na. Okay, wala na yung Alex Patmani. Gabiola. Ano kaya Equalizing. Equalizing. Hindi. Hindi eh. Equanimity. Equanimity. Sabi ni Alex. Sabi rin ni... Bago ang lahat, guys, mag-comment muna kayo ng letter O. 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 Ayan, sabi ni Vin Metila, letter O daw. Parang Letter wala O. namang O dyan ah. Letter O daw. Letter O. Wala eh. So, let's try letter Q. Letter Q. Saan may sumagot ng letter Q eh? Hindi siya ano eh. ING yung huli kasi may N na eh. Oh, may letter Q. Liti yan, Liti. Liti. Sabi ni... Sino nauna dun sa equanimity? Diba si Alex? Yan. Okay. Yung ulit. Yung next. Okay. Equanimity. Let's Equanimity try daw. letter U. Letter U. Let's try letter M. Letter M. P. P. I. And Y. Y pala. Congratulations, Alex Gaviola. Oh. Oh, si Alex. Okay, so last set na tayo. Easy, medium, or hard? Large. Yes. Anong mga hobby mo bukod sa pagkanta, Marie? Hobby ko din mag-aral. Wow! Napakalupit naman mo. Grabe naman. Nag-aaral ka pa ba? Neg, gano'n ka nakatagal dito sa Madrid, Philippines? So, ayun po. 5 months na po ako dito sa Ulit-ulit. company. Ano na ba? Hindi ko na. Eh, sinabi kasi ako ng girlfriend kong pogi-pogi ko to. Wala ako sa sarili. Okay, sabi daw, easy. Dalawang nagsabi ng easy. Pero bago ka nag-apply, fresh grad ka ba? Yes po. Pero may job na rin ako before. Nag-part-time ako sa McDo habang nag-aaral ako. Wow. Siguro magaling siya gumawa ng McFloat tsaka fries. Papagawa kami. Maraming sumagot ng hard. So, magha-hard tayo ulit. Pero sabi ni Dear Tanya, nag-aaral kung paano mahalin. Hard. Ito laging yan, hard. So, Dertan yan. hangman, set, tree. Vowel word. One vowel word. Ito, bibigyan kita ng magandang, sobrang gandang plano. Hindi mo kailangan pag-aralan kung paano mahalin. Yan. Mahalin mo na lang ang sarili mo. Hindi ka na talaga magkakatawa. Ayan, ang one vowel word natin, isang A, E, I, O, U. Alin dyan, dapat isa-isa lang daw doon. Ano yung mga vowel? Ano Bawal! Yun na! No smoking! No littering! Bawal yun! Bawal ba? Yun. Akala ko yun eh. sabi ni Samir. Di ko Back to sure. you guys! Sabi ni Samir. Di ko sure. Artista ka na pala. Sino? Sabi niya, napanood ko yung video mo sa Cafe Cinema. Karang kapedad yun ah. Camera kapedad. Sabi ni Samir, letter A. Yan. Si Daniela, So, pala letter A sakit sa ang mata eh. vowel. Letter A na yung vowel. Si Samir. Vowel. One So, vowel. wala nang ibang vowel, letter A lang. So, puro consonants na. Yan, Sabi binibigay ni... niyo ng mga nanay eh. Yan lang nag-iisang bawal ko ha. Yes. Huwag kang magbo-boyfriend. Ay, nako. Nag-joke pa Okay, naman. sabi ni Jessamine, letter G. Letter G. Letter J. Ay, wala! Ay, Huwag na yung mga vowel ha, puro na Ito kaya gawin consonant. natin. Kada putok ng lobo, matadadagan yung pot money. Huh? Ikaw Tapos pag- mag-aabono. Pag natalo, mawawala lahat. Ayan, sabi ni D'Artagnan. Hindi naman natatalo yan eh. Letter L. Walang letter L. Sabi ni Victor Timbang. Letter S. Ayan, binabati ko si Jim Miss lang. Whew! Ginawa mo sa akin nung Sunday. Ay, Anong sinabi ko Saturday? na sa kanya. Grabe.
Sinabi tama daw na. niya, login ka, nakalimutan mo daw talaga. Wala eh. Sabi ni Victor Busy tao Timbang, letter P. P, as in Ayan, Papa. sabi ni Gabus, Walang letter P, my gosh. Craftsman, walang May letter sagot, P. pero hindi siya letter P. So, sabi ni Jessamine, letter D. Jessamine? Sabi ni Rizali, letter Y. Letter Y, may duda ako sa letter Y. Mag-isa na ang logo natin, guys. O yan, di ba? Ang saya kaya nun, papasayahin mo yung mga tao. Pag naputok nila ng putok yung lobo, matadadagan yung pot money. Pero pag pumutok na yung nagkakahuli ng isang lobo, mawawala na yung pot money. Sasuggest mo nga, sir, yan. Craftsman. Baka. So, let's try letter C. Craftsman daw, sabi ni AJ Guache. Ay! Mahilig to mag-crack, ah. Letter R daw, sabi ni Jana Gavika. Sabi ni Victor na una siya ay sa akin. Craftsman. Sabi ni AJ Guache. Guake? Craftsman naman kay AJ. Sorry, AJ. Huwag mo tatanggalin ng internet, ha? Hindi siya craftsman. So, Crack let's... na, crack. Hindi nga siya crack kasi isa lang yung C. Hindi siya crack. So, sabi ni Victor, craftsman, let's try letter F. Letter F. F. Hindi nga siya crack. Huwag na kayo mag-away. Letter T. Diyos me, naman na ako. Letter S. It's man. Letter... Ay, tama nga. Si Resty ang nauna. Ay, Resty? Hindi si Resty. Si Resty. Alex. Nanalo na po si Alex. Susunod yung... Resty daw. Okay. Resty. Yan, tumahimik. Hindi na po alam ng gagawin ng ating katabi. Nai-starstruck po siya. Hindi ako sanay sa ganito. First time ko kasi. Mga Resty! taga-Pangasinan magkakatulad ng boses, no? Oo naman. Ang ganda rin na kaya boses ko. Ay, Ay, ang baka mo doon. sa Baguio ka lumaki, hindi ka taga-Pangasinan. Ayan, so congratulations sa ating winners sa Hangman. Yes. We have Janelle, Alex Gabiola, Gonzaga, and Resty Gabus. the snowman. So meron ba kayong violent reaction dyan? I-comment niya. Kung gusto nyo mag-away lang kayo sa comment section. Baliw. Maglabasan kayo ng sama ng loob dahil dyan kung kami nakakatulong sa inyo, Yes. gumaan ang kalooban nyo. So Gawin sa mga nyo lang. sa mga winners, PM your numbers and wag muna kayong aalis dahil meron pa tayong Ito si Samir, parang nanlolo ko na to eh. Sabi niya, ang ganda ng song and boses ni DJ Ayi. Yung song maganda. Yung Molly, hindi ko na alam. baliw. O, tama na yan. So, let's open. Ito na ang ating words matrix. Yan. At saka guys, kung gusto nyo i-follow sa aking Instagram, Gumawa ka na ba? ipa-plug ko lang ang aking Instagram. Hindi pa. Parang dalawa yung DJs today. Ha? Ha? Ano ba? Okay. Dal-dal? O, sige na. Okay, so, Junel lang po Next game guys, na natin. hindi po Junel. Baka hanapin ako ni Dilima. Okay, ang ating category ngayon ay Olympic Sports. At huwag niyong kalilimutang ilagay ang column and row. For example, na nakita nyo, E-Marie and Rupi sa A1. Ilagay nyo E-Marie and Rupi A1. At bawat word sa may katumbas na puntos at paramihan kayo ng mahuhula ang salita. Ayan, so, ayan na. Sumasagot na sila. Kulang ang sagot ni Victor. Roller speed. Kulang yan. Kulang. Ayun na si Jessica, ang dakilang war freak. Tsaka si Diartan yan. Resty Gabus. Mountaineering. Kulang ng first word. Ayan, sabi ni Alexandra Gabiola, weightlifting. IG Ikaw. followers lang kayo kaming kambal. Yes, kambal. Ano bang masasabi mo? Gymnastic. Kulang. Sabi ni... Skating. Kulang. Ayan, sabi niya ako ng single. 12A. Roller speed. Skating. Kasama ba mountaineering? Oo, pero kulang. Mountaineering. Roller speed, hindi. Roller speed skating. Okay na. Ako na ang single. Next, Alexandra Gaviola, 11H, weightlifting. Sabi ni Samir, Paralympics. Sabi ni Jana Gabika, ice skating. Wala. Yes, Samir, Paralympics, K2.
Sabi ni Jessica, H8, Paralympic or Paralympics is okay. gymnastics daw. Meron ba? Kulang yung anong klaseng gymnastic, di ba? Sabi ni, Resty Gabos, cycling. Kulang ng cycling ng first word. Yun yung sinasuot sa short. Yung tawag dun sa short na yun, ayoko sabihin eh. Kulang yung freestyle. Freestyle what? Ayan, sabi ni Resty Gapos. Freestyle Paano ba to? swimming ba yan? Paano ba ito i-pronounce? Hindi ko Ski alam. mountaineering. Saan? Yung SKI, Sky ba? Ski. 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 It's ski mountaineering, G3. Resty Gapos. Sabi ni Jenny Remo, archery daw, archery. Wala. Seven. Walang archery, hindi kasama. Sabi ni Diartanyan, mountaineering. Wala na. Nasabi na. Sabi ni Jessamine pala, pre-taineering. Ano yan? Ano yun? Ha? Baka mamaya meron din engineering, ha? Engineering daw. Ayun, pagsamahan niyo yung sagot niya ako ng single at Victor. Freestyle skiing. Char. Yun, pag nasabi ko tuloy mali. Ayan, so meron pa tayong 1, 2, 3, 4. 4 Olympic sports. So yung gymnastic natin meron siyang di ba? Yung kadalasang gymnast. Ano? Aerobatics? Malapit na. Ano yun? Track cycling 5B. Samir. Sabi ni Nyungen, A1, freestyle skiing. Yan! Sabi ni? Ni D'Artagnan, Nyungen. Ay. Nyungen? Uy, mali yung sa kanya. Freestyle lang daw. Freestyle, walang S. So, yung nandun Kaya kay... hindi minamahal eh. Resty. Mali-mali ka eh. Resty Freestyle Skiing. Yan. Ano, kompleto na ba? Meron pang dalawa. Ito, 3 sports to na pinagsama-sama. Oo, yes. Tama, Okay na yun. tama. 3 sports na pinagsama-sama. Hanapin nyo na lang. Ay, nakita ko na nga eh. Oo, talaga. Nasa Asia. Oy, ang Asia, galing ah. Pacific. Oy, ang galing ah. Oo nga, no? Matalino ako eh. Yung isa naman. Ayan, sabi ni Jenny Remo, triathlon, 8 Ayan, triathlon, 8-10. Jenny ba yan? Ayoko na. Ano yung kakadali? May nawawala. Meron pa, ayan. Sabi ni Samir, acrobat, Acrobat. gymnastic or gymnastics. Sabi ni D'Artagnan na to, ayoko na. Kakadali. May nawawala. Anong kakadali? Baka Kakadali. kakamadali. Kakadali. Wait. Kakadali? Oo. Uy, meron na pong nakasagot ng freestyle skiing. Si Resty. Yes, kompleto na. Hindi na sumasagot si In Marie. the house. AJ Guachi, ang bagal na internet namin. Oo nga eh. Pati yung wifi. Oo. Hindi Ayan, na so may nanalo na. Congratulations sa ating Word Matrix winner. Sino? Ako po. Sabi niya, kanina pa po ako nandito, Samir Rupo. Manzanilla. Ba't naging Rupo na ako? Rupo? Pinalta niyo na ba yung pangalan ko? Kanina pa ako nandito, Rupo. Ayoko lang mag-comment. Ayan, congratulations, Samir Manzanilla. Meron Okay kang kayo. 4, 5, 7, 9 points. Ayan. So, congratulations. At wag mo na kayong aalis. Meron pa tayong movie serye. Labas na natin ang movie serye. Ayan. Hi, Marie. Andiyan ka pa ba? Opo, andito pa. Ayan. So, mahilig ka bang... Natatabunan siya. Oo nga eh. Parang gusto kong sumama din sa game. Ay, Ilabas oo, mo yung ano? energy mo. Oo. Saan ba si Kimby? Ba't hindi pa siya nanonood? Nanonood ka ba ng mga movies? Siyempre po. Ayan. Kung alam mo yan, alam mo kaya yan? Ano kaya yan? Ano po yun? Romance! Ang ating first genre. Nakawalam ko yan. Diyan tinago yan. Lame kayo Kikadako. Ano daw yun? Ano Sabi daw ni yun? Samir Manzanilla, Letters to Juliet. Sabi ni Alexandra, A letter to to Juliet. A letter to Juliet. Sabi ni Marie, ni Jana, Marmon si DJ Marie. Sabi ni Alex, Letters to Juliet. Resty Gapos, National Treasure. Sabi ni Victor Timbang, A letter to Juliet. Gayahan na kayo ng mga sagot. Kaya ilabas na natin. Ano ang tamang sagot?
Grabe naman yung comment na naman ni Miss Joanne. Ano? Ayaw nyo bang nandito ako? Ano sa? Ba't ka andyan, Marie July? Ayan. So, congratulations, Sorry, kay Samir Manzanilla. Yes. Letters to Juliet. Ayan. Nakakarami na to si Samir. Grabe, ah. Ano na niya si Na, AJ ano na? Guache. Oo nga, yung na Next. ano na niya, tawag dito. Na ano na niya. Oo, ano? Okay, so ang ating next genre ay comedy. So, number 1 clue dito ay, ang bida dito, bida din sa High School Musical. At, dapat kompleto yan, guys, ha? Kung may part 1, part 2 pakilagay, part 1, part 2, or simply, kunwari, Letters to Juliet, part 1, or Letters to Juliet 2. Mga ganun, kung, you know. Parang masasagot na naman ni Samir. Sabi niya, favorite ko yan. Andyan Kasi kasi, andyan si si Amanda. Amanda Seyfried. Ayun si Letters to Juliet. So, itong next movie natin is comedy. So, ang bida dito is bida din sa High School Musical. Sino? Ay. Si lalaki. Ah! Sagot na, Samir Ko daw. alam yan. Ay, hindi mo alam yan? Maganda yan. Parang sorority yan eh. Ayan. Up, UP Maroons. Sabi ni ni Jana Gabika. Yes. Sabi ni D'Artagnan, sagot na Samir. Yung maganda din, yes, maganda din daw ito. Wow, ganda nung kinuha mo talaga. Sagutin Naka-dirty nyo na. finger pa. Alin? Ayun nga, no. Gusto ko yan, yung palabas na yan. Nandyan si Seth Rogen. Sino yun? Idol ko yun. Si Seth Rogen. Ay, yung, Seth. yung gumanap na, na TED, di ba? Siya yun, ano? No. 17 again. Masyado Neighbors 2. advance. Yeah. Neighbors 2. Hula pa, guys. Sabi ni Victor, what are friends for? No. Mali. What are friends for? Kanta ko na lang. What are friends are for? Ayan, so dun tayo sa kompleto, di ba? Wow. So, ang dami nang sumasagot. Ilabas na natin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay Neighbors 2 Sorority Rising. Congratulations, Yes. AJ Guache. Ayan. So, next na tayo. Ano nga ba ang ating next genre? Ang ating genre next natin na genre ay- pinakahihintay na nating lahat. Ha? Ay, fantasy. Ay. Hirapan sila dyan. Akala ko. Ha? Oo, mahihirapan daw kayo dito. Naisipin na Oh. Fantasy? Sige, wag tayong magbigay ng clue para May mahirapan clue sila. yung trend. Di ba may trend sila doon? Doon sila sumasakay para makapunta doon eh. Oh, tapos andun, yung pag dun na, yun na yung ano nila. Ano ba tawag doon? Academy? Hindi, ano yan? Uy, ang galing naman ni Alex. Harry Potter 1. Harry Potter Harry and the Potter. Goblet of Fire. Hindi naman Mali. Hindi naman yun ang 1 eh. Ang 1 yung Ah. Philosopher's Stone. Pero ang galing na Harry Potter na alam. Na alam Kasi nila nga, Harry yung Potter. trend nga. Ay, Kulit nyo eh, no? Starla daw. Sabi ni Jessica, pinapanood Harry nyo? Potter Sorcerer's Stone. No. Harry Potter, The Prisoner of Azkaban. Wala mo siyang prisoner. Gusto ko yung Harry Potter Prisoner and the of- Seven Dwarfs. Train to Busan. No, ang ganda Kasi kaya. may trend. Ang ganda kaya nun. Harry Potter and the Sabi ni Seven D'Artagnan, Dwarfs. ang probinsyano. Okay, hulaan nyo na yan. Tama yung Harry Potter. Oh. Pero ano kaya ang part 2? Sabi ni Jenny, Harry Potter and the Philosopher's Stone. Pareho rin lang yun sa Sorcerers. Oh? Uy, alam niya. pareho Galing din nyo, lang. guys. Harry Potter. Kailang ata hindi nakakala ng Harry Potter ng gold. Oo nga eh. Harry Potter and the Order of the Phoenix. Ano, Bakit ang Phoenix? hirap? Kung ano, tama si Miss Zen, di nila akalain na yun yun. Harry Potter and the... Aray? And the Seven Dwarfs nga. Harry Potter and the Seven Dwarfs. Ang salita kasi kayo nasasaktan na ako. Yung Harry Potter dun sa, hindi ko na-expect yun. Sa Sige Harry lang. Potter, saka dun sa Half-Life. Sabi Ano ba ulit yan? ni Jenny, Harry Potter and the Chamber of Secrets. Harry Potter and the Killer Bride. Yung sa Chamber of Secrets, diba yung... Kaasar. Ah! May napanood ako pero nakalimutan ko na kung anong Harry Potter yun.
Baka yung nung bata pa ako nun eh. Pero nagsini kami, pero hindi ko na alam kung anong Harry Potter yun. Ay, feeling ko yung Sorcerer's Stone yun. So guys, okay, so last 1 minute! Last 1 minute na po tayo. Kung di nyo pa nahulaan, goodbye. Grabe, ilan lang ba yung Harry Potter? Ayan, sabi ni Ronnie Basa. Oo nga eh. Harry and Reina. Sabi ni Diartanya, Harry and the Punster. Sabi ni Jessica, Harry Potter and the Prisoner of Azkaban. Sabi ni Jenny Remo, Harry Potter Chamber of Secrets. Ayan! Sabi ni Alexandra Gaviola, Ayun. Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2. Ito labas na ang tamang sagot. Ayan, congratulations, Alex Gaviola! Ayan, so ito na ang ating winners sa movie serye. Masakit na yung lalamunan ko. Sana magsalita kayong dalawa mamaya Ay, hindi na pa kayo magsasalita. Magdodrawing na sila. Ayan, congratulations kay Samir Manzanilla, AJ Guache and Alex Gaviola. Yes, congratulations and paki-PM ang inyong mga numbers. Nuto ka lang yan. And, ayan, so ang ating next game, tingnan natin kung magaling bang mag-drawing itong si E-Marie. Ito na ang ating art attack. Art attack. Ay, nako, sabi ni Kimpi. Ayan, so Kimpi versus Ruby pa rin ang ating category ngayon ay OPM. Ngayon naman, wala si Kimpi kaya si E-Marie. Ayan, para temang-tema sa yung natin, naka-orange din yung OPM. Ay, nasa likod. So, ito ay OPM songs. Tig 1 point. Bigyan mo siya ng 1 point. First line, 1 point sa title. Ang idodrawing nila ay title. Huhulaan nyo, title and first line. So, 1 point lamang yan at 3 points for 3 winners. Galingan mo daw mag-drawing, E-Marie. Ayan, ayan na. Start na. Yes, yes. Meron pa tayong 18 minutes. Lagyan mo ng words. 2 words, ganun. Pag naka-T, Tagalog. Pag naka-I, English. English. Kay Marie, kantahin mo na lang. Ihaming mo. Ayan, tingnan natin kung magaling mag-drawing tong babaeng to. Ayan. English? May English pala. English, 1 word. Ayan, English, 1 word. And then, ito na yung word mismo. First line and title. Bulong. Bulong yan? Bulong. 1 point, Samir. Paano ba yan? Paano ka na? Sabi ni AJ Guache, hindi masabi ang nararamdaman. 1 point, Alex tuloy. AJ Guache. Ito yung Marie, So, sino nakatamang sagot doon? Si Alexandra Gaviola. Sa kabila ng kasalanan ko, 2 points. Nahulaan niyang title and first line. Okay na po yung bulong. Tagalog, 2 words. Ayan, nanonood si Jackson Solomon. Hi, Mr. Jack. Uy, nakikita ba yung drawing mo, Pert? Okay, sige. So, pareho. Hawak kamay! Tama? Hawak kamay? Anong first line ng hawak? Anong first line ng hawak kamay, Samir Manzanilla? May 2 points ka na, Samir. Ayan, si AJ Guache. Minsan madarama mo kay bigat ng problema. 2 points sa AJ. Ayan yung next. Ayan, bulag hawak kamay. Go, E-Marie. Ayan, tama. Si AJ Guache sa hawak kamay. May 2 points na si AJ. Ayan, si Alex Gaviola. Bulag,
Pipi at Bingi. 2 points doon, Alex, dahil nakuha mo ang first line. At dahil dyan, ikaw na ang aming first winner with 4 points. Yes, oo. Kahit ano, piliin mo. Uy, ano nangyayari? Marami yan. Ito na lang, oh. Mali ata. Mali yung Marie. Ano? Ito yung... Tagalog, one word kay Marie. Tagalog, one word. Buo yung comment ni Alex. Ay, oo, kala ko buo yung sinabi ni Alex. Pero nanalo na si Alex dahil nahulaan niya ang bulag, pipi at bingi. At dahil dyan, Samir yung sa akin, Chinito. si Samir, ayan, may 3 points na rin si Samir. May 2 na tayong winners. Last winner na lang. Ano yung first line ng Chinito? First line ng Chinito. Yeah, sabi ni Victor, napapansin mo ba? Mapapansin mo ba? Victor, 1 point. Masaya raw. Masaya. Nawala na. Pareho kayo, Chinito? Ah, kala ko pareho. Tingnan natin yung Chinito, ha? Mapapansin mo ba? Yung mapapansin mo ba, nauna na dun si Victor. Ano yan? Girl, hindi. English? Tagalog kasi. Ayan, hulaan nyo na yung kay Marie. Madali yan. Neneng B ba yung kay Rupert? Hindi. So, panalo na si Samir tsaka si Alex. Pero pwede pa rin silang mag-coach. Neneng B, boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Yeah. 2 words daw kay Marie. Tagalog. Dalagang Pilipina, bahay Ayun. kubi. Ayan, si Victor Timbang, another 1 point. May 2 points ka na, Victor. Bahay kubo. Siya. Oo nga. Patan ko na lang ng drawing. Wait lang. Hindi yung bahay kubo kahit munti, yung isang bahay kubo, guys. Sino ba may kanta nito? Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Ayan, sige, mahaba pang oras natin. Tagalan nyo lang. Hindi po siya bahay kubo kahit munti. Ano yung tamang sagot sa'yo, Rupert? Wala pa. Wala pa. Alam mo ba? Bahay namin, maliit lamang. Tingnan natin. Bahay kubo. Iba na lang. Sige. Next. Mahaba pang oras. Ikaw ang Miss Universe. Ano yan? Ay, 3 words. Uy, Catriona Gray? Ano yan? Ah! Yes, hail.
Parang nasagot na yata ni EJ yun kanina. Ayun! Si EJ Guache, nakuha na niya ang Bahay Kubo. So, siya na ang ating third winner. Kompleto na, guys! Titibo-tibo yun? Ang galing nun, ah! Kay Mary may nakahula. Oh, wala niyo yan, pero masaya. Ngiti! Ngiti! Tigilan mo na. Ngiti. Tama si D'Artagnan. Pero meron na tayong panalo. Nag-enjoy siya. Yes, kompleto na ang ating winners. Pero bago, okay. Kamusta ang iyong ang iyong experience, E-Marie? Gusto mo pa bang bumalik? Gustong-gusto ko pa. Sa Kaso ex nga mo? lang ngayon, ay hindi, ayoko na po. Masaya na po ako sa ngayon. Oh, may jowa ka? May boyfriend ka? Meron. Kaya? Hindi naman. Teka lang. Ako pa, bebe. Parang feeling ko hindi proud eh. Ulit. Ulit daw. Ulit. May boyfriend ka ba? Meron akong boyfriend. Ilang taon na kayo? Bago pa lang kami. Ay, maghihiwalay din kayo. Uy, grabe ka naman. Joke lang. Okay, so thank you so much, E-Marie, for joining the Almasal Club. Ayan, And syempre, may sabihin ka? Anong work daw ni Marie sabi ni ano? Teka lang, sige nga, i-flash mo nga. Anong work ni E-Marie? Oh, sige, hiring tayo. Sige, go. Anong work ni Marie? Isa siyang call center agent. Yes! Call center agent. At hiring tayo saan yung bago nating branch? Hiring tayo sa bago naming branch. Yes! Saan? Sa bago naming office sa Quezon City. Yes! At sa mga taga Quezon City dyan, pwede kayong mag-apply. Pero yung walk-in muna, dito muna sa... Makati daw yung walk-in. Pero ng ang walk-in namin ay Quezon dito sa City. Makati. Office namin, bisitahan nyo lang kami sa 17th floor, Gorord Avenue. Sa 17th floor, Chatham Chatham House, House Tower. Condominium. Chatham Tower. House, Condominium Tower. Tama ba? Chatham House. Tower. Chatham House Building pala. Sorry naman. Saan banda sa QC pala? Basta malapit daw sa Pure Trinoma Gold. Jordan. Sa Commonwealth. Kita ko may pure gold doon. Sa'yo may kayumanggi daw. Pag yun nag-lax white, hindi na siya kayumanggi. Kulay red na building. Yes. Gagawin namin blue yun. Ah. Gusto mo ba no? Ha? Master Zen? Sinabi ko ba? Oo, lilipat kami sa QC. Paano ko sinabi ko? Ang ganda kaya doon. Gusto ko kaya doon. Yes. Mag-apply daw si D'Artagnan sa Madrid, Philippines. So, congratulations! Dito sa Manila? Yeah, sa very mga good. nanalo Oh. sa Art Attack, we have Samir Manzanilla, Alex Gaviola, and AJ Guache. Congratulations! At sa lahat ng mga nanalo from Hangman to Art Attack, paki-PM ang inyong mga numbers sa aming Facebook page, Madrid, Philippines. And do not forget to like, share, and follow our page. At syempre, meron din kami sa Madrid, Philippines, Pangasinan. Panoorin nyo dyan yung video dyan ni E-Marie at saka ako. At syempre sa Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. Ayan, teka lang. Ako muna. Sige lang. Tapos na ako. Dito kay Daniela. May papashoutout daw kay Daniela. May nagpapashoutout kay Daniela. Shoutout mo lang, Trigger. Kay E-Marie, yan Shout out naman dyan sa mga triggered kabanda ko dyan na lagi akong binubuli. Miss ko na kayo. Uwi na ako dyan. Saan nag-origin yung banda nila? Saan nag-origin yung banda nyo? Dito lang sa company? Opo. Yes. Dito lang? Opo. Uy, may pinagpapa-shootout. Oy, pa-shootout kay Angelica. Angelica. Thank you for watching. Hello, Angelica. Mahirap daw po makabasa. Hindi yan Hindi. mahirap. Basta matalino ka. Hindi, joke lang. Joke lang. Matali just lang. pray. Basta may tiwala ka sa sarili mo. Dapat confident. Kung confident ka, hindi ka pa... Dapat straight ka magsalita. Para pag kinakagalitan ka ng nanay mo, alam ng nanay mo kung nagsisinungaling ka o hindi. Kaya sasabihin mo lang ang totoo. Sino tong Jay Estrada? Sabi niya pa shoutout kay E-Marie July. Oy, Jay Estrada, sino yan? Ay, si Mr. J. Sabi Ay, ni... Mr. Joselito. Akala ni Ruby, joke nga lang eh. Sabi Ito niya ba joke yung nga isang lang eh. vlogger? Mm-mm. Hi! So sabi naman ni Zamir, ang hard ni Rupi. Kailan ka pa naging soft? Hindi, lagi Nakikita akong ko hard. tong si Tandaan E-Marie. yan. Lagi kaming Hindi daw hard. sila bully.
Sabi Ayan. ni... May mga questions ba Pero kayo? ang ganda Feel naman, no? free Kasi, to ask. ba't dito sa Makati, walang banda dito? Meron. Meron ba? Meron. French fries. Yon? Really? Cute. Busy lang sila kasi mga pag-growers mo. Ah. busy. So, napasali pala ako sa French fries nung nakaraan. May nagpapa-shoot out. Ayan, pa-shootout po kay Renz Rosova. Robosa. Robosa. Ibig sabihin niya, yung mga applicants, if ever may concern, mag-chat lang sila. Ayan. Oh, yes. Sa mga taga-Pangasinan dyan at kung may mga kaibigan kayong taga-Pangasinan na nangangailangan ng trabaho, hiring po kami. Punta lang po kayo sa office namin sa Pangasinan. Saan ba? Monday to Friday yan. Monday to Friday, 8 to 3 p.m. Andyan kami sa Rizal. Hanapin nyo sa lang Mount si Center. Zenith. Hanapin nyo lang si Patricia, ano? Hindi rin, saan daw banda yung kayo Lumibaw. manggi? Saan daw ka doon sa Maraw, tama? Yan, yan. Pag, Yung office sa Quezon City, Ay, di ang ba may office. tumatanggap ng ano doon, ng walk-in applicants. So lahat ng walk-in applicants dito muna sa hindi, si Samirino ang tatanong eh. Baka, Tinatanong niya kung saan baka yung daw location. nandun yung libro na bibigay mo sa kanya. Ay, oo, abangan mo sa Mir. Malapit na ako. Wow! Okay, so, ayun na nga, guys. Ang ating walk-in applicants. Anong- walk-in Sino si application. Si Mr. Jackson. Walking application sa Makati. Ah, Sa QCID yes, sa idol ko to Makati. eh. Best friend ko to nung ano eh, nung Amazing Race. Yes. Makulit to eh. Yes. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang Piang Sound Club! Babush! Ayan, babay na kayo. So, Thank you. kailangan mag-stay